superhero ay lumilipad at nakakapat maskara. Sila ay simpleng tao lang ngunit katatagan at malasakit ay pamihira. Nakatapat, mapagaling ang serbisyo para sa bawat Pilipino. Puso, serbisyo, paggabay sa paggalingan laging handa. May hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Angels in red vests, sa paggalingan laging handa. Extra love and care dahil bawat buhay mahalaga. Walang pag-aalinlangan, walang pinipiling araw o lugar. Pag dumating ang dilubyo sa kuna, gagawin ang lahat upang tayo'y maprotektahan. May patas na pagtrato sa komunidad ng bawat Pilipino. Puso, serbisyo, paggabay sa paggalingan laging handa. May hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Angels in red vests, sa paggalingan laging handa. Extra love and care dahil bawat buhay mahalaga. Angels in red vests, sa paggalingan laging handa. Extra love and care dahil bawat buhay mahalaga. Magandang araw, Bicolandia. Live na live tayong napapanood ngayon sa DSWD Field Office 5 Facebook page. Welcome po sa isa na namang makabulang episode ng DSWD 5, ang inyong tahanan para sa mahalagang impormasyon, mga balita at talakayang naglalayong palakasin ang bawat pamilyang Bicolano. Sa programang ito, tinatalakay natin ang iba't ibang programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ako po si Carl James Cabarles, Information Officer 2 ng Disaster Response Management Division. At makakasama rin natin ngayong araw ang aking kapwa Angels in Red Vest na si Ma'am Joycey. Magandang umaga, Ma'am Joycey. Ayun, magandang araw, Sir Carl and Ma'am Sheena, and magandang araw din po sa lahat ng mga nanonood ngayon sa DSWD 5. Ayun, napapanood po tayo sa DSWD Field Office 5 Facebook page. Ayan, ako po si Joycey Fajardo, Administrative Assistant 3 ng National Household Targeting System for Poverty Reduction. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Social Marketing Unit sa pangunguna ni Ms. Mary Giselle B. Mesa at sa pamumuno ng aming masipag na Regional Director na si Arden Norman S. Laurio. Ngayong araw, pag-uusapan natin ng isang makabagong hakbang upang matugunan ang food insecurity at water scarcity na dulot ng babago-bagong klima sa bansa, ang Project Lawa at Binhi. Ito ay isang inisyatibo ng DSWD na layuning isulong ang kalikasang nagbibigay ng buhay at hanap buhay sa ating mga kababayan, lalo na sa mga komunidad na vulnerable na sa climate change at ang ating mga natural hazards. Ayan, tama ka dyan, Sir Carl. Ayan, sa episode na ito, aalamin natin kung ano ang Project Lawa at Binhi.
sino-sino ang maaaring makinabang at paano ito nakakatulong sa proteksyon ng ating kapaligiran kasabay ng pag-unlad ng ating mga komunidad. Kaya naman, kapit lang mga ka-DSWD, may inihanda rin kaming question of the day kung saan dalawang maswerteng viewers ang makakatanggap ng 100 pesos Gcash sa pagbigay ng tamang sagot. Kaya manood hanggang dulo. Ang ating question of the day ay sa paanong paraan nakakatulong ang Project Lawa at Binhi sa komunidad. O ulitin ko po, ang ating question of the day ay sa paanong paraan nakakatulong ang Project Lawa at Binhi sa ating komunidad. O, i-comment lamang ang inyong kasagutan sa ating Facebook Live comment section at baka kayo na ang manalo sa ating question of the day para sa programang ito. Ayan, at para ipaliwanag naman po ang lahat tungkol sa Project Lawa at Binhi, makakasama natin ang isa sa mga nangunguna sa proyektong ito. Ayan, si Miss Sheena Rhea Lara, ang ating Project Development Officer 2 at ang Risk Resiliency Program o RRP Regional Focal ng DSWD Bicol. Welcome po sa DSWD 5, Ma'am Sheena. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng ating mga nanonood at nakikinig dito sa DSWD5 at salamat rin po sa pag-imbita sa amin dahil ito ay malaking tulong para mas mapakilala pa po namin kung ano po ba talaga ang Project Lawa at Binhi under the Risk Resiliency Program. Ayan, so welcome po Miss Sheena sa ating programa. So medyo malawak po ang usapin natin ukol sa programa na Project Lawa at Binhi. So para po sa ating unang katanungan, ma'am, maaari po ba nating ipaliwanag kung ano ang Risk Resiliency Program? Ayun. So, ang Risk Resiliency Program po ay isa po siyang programa ng ating ahensya. Ano po na naglalayon para mabawasan po yung epekto at impacts ng ating disaster, lalong-lalo na po ng Bicol Region. Alam naman nating lahat na talagang paborito tayo or talagang disaster prone ng Bicol Region. So, ito po yung programa ng ating ahensya na para makatulong na mabawasan yung mga epekto, lalong-lalo na po doon sa ating mga vulnerable komunidad, probinsya at munisipyo. So ito po yung solusyon ng ating programa para kahit papaano makatulong po tayo doon sa mga vulnerable communities at mga sektor po na lalong naapektuhan po ng El Nino at La Nina at pagbabago po ng klima. Ay, napakaganda naman po talagang programa ito, ma'am. Para din naman ito sa kapakanan ng mga, kumbaga, lahat or bawat mamamayang Pilipino. Yes, po. So, ano naman po, ma'am, itong Project Lawa at Binhi? Ayun po. So, unang-una po, ang Project Lawa at Binhi ay stands for Project Local Adaptation to Water Access and Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished. Ano po? So, ito po ay proyekto ng ating ahensya para makatulong po, or ito po ay isang sustainableng solusyon na para po maibsan ang kagutuman. Ito po ay to address the food insecurity and water insufficiency. Ano po? Dahil bilang mandato po ng ating ahensya na dapat makatulong po tayo na ma-alleviate yung poverty and mabawasan po yung nagugutom. At lalong-lalo na po yung sa ekonomiya rin po dahil ito po ay may modality po na cash for training at works. So hindi lang pala isa yung target natin dito matugunan sa isa sa mga problema sa bansa is kasama din yung water scarcity at yung food insecurity. So isang napaka-epektibo na programa nitong Project Lawa at Binhi pala. So para naman po Ma'am Sheena, doon po sa mga guidelines or doon sa mga batas po na nakaangkla sa pagpapatupad po ng Project Lawa at Binhi. So marami po ba tayong mga batas na sinusunod? Maaari po ba nating ipaliwanag kung ano itong mga batas na ito o legal mandates sa pagpapatupad ng Lawa at Binhi? Ayun. So yun po, bilang legal basis po nitong Project Lawa at Binhi dahil bilang direktiba din po sa atin or directives ng ating Secretario sa Gatchalian na dapat ang mga programa at serbisyo ng ating ahensya ay dapat nakaangkla dapat doon sa mandato ng ating ahensya. Ano po? So unang-una po yung Sustainable Development Goals which is yung SDG number 1 which is yung no poverty po. So isa po ito sa inaangklahan ng ating Lawa at Binhi dahil sa
pamamagitan po ng pagtatanim po nila ng gulay, disaster resilient crops or fruit bearing trees. So doon po na-address po natin yung kagutuman ng ating mga lalo na doon sa mga vulnerable komunidad po, ano. And next naman po yung zero hunger, and 30 naman po yung climate action. Kasi ito naman pong Project Lawa at Binihi ay hindi lamang po ibig sabihin na nagtatanim sila, ay yun lamang or food resources lang yung ina-address. Ang pagtatanim naman po ng ating mga gulay, ng mga fruit bearing trees ay nakakatuwang rin po or nakakatulong sa pagbalanse ng ating ecosystem. Ano po? And lastly naman po yung SDG 17, which is the Partnerships for the Goals, na kung saan pinapatatag or pinapastrengthen po yung implementation or collaborations po ng Project Lawa at Binihi. Sa katunayan po, hindi lamang DSWD ang nangunguna dito sa Project Lawa at Binihi, kundi ay katuwang rin po natin ang Department of Agriculture, ang ating sa lokal na level po, sa LGU po ay ang ating mga MDRRMO, at ang ating Municipal Agriculture Office, at lalong-lalo na po ang ating Coordinating Office, which is the MSWDO, ay sila po yung kumbaga katuwang natin sa baba na para mas ma-implement at magkaroon ng collaboration na mas effective po. So, sila po talaga yung ating, dahil sa kanila, nakikitaan natin na talagang maganda yung implementasyon dahil sa tulong nila, sa mga technical assistance nila, sa expertise nila. So, yun po yung sa SDG na 4 na tinatahak or nakaangkla yung Project Lawa at Binihi. And next naman po yung Philippine Development Plan, which is yung para po makapag-ensure po tayo na may pagkain talaga po ang ating mga kababayan. And also po to increase the employability, kasi since ito nga po ay may dalawang modality, so hindi lamang po sila magtatanim, hindi lang sila gagawa ng lawa. Ito po ay may kaakibat na compensation na rin po. So babayaran po natin sila. And hindi lang po ito natatapos after the payout, kasi talagang nakikita namin na talagang inaalagaan at minemaintain at sinusustain ng ating mga partner beneficiaries ang Project Lawa at Binihi. At next naman po, yung National Climate Change Action Plan, which is may 7 po siyang strategic priorities, and si Lawa at Binihi po ay nakaangkla doon sa food security, water security, and knowledge and capacity development, which is na-mention ko po kanina na ito ay may modality na cash for training. So, hindi lang po talaga sila magtatrabaho, kundi kinakapacitate din po natin sila at ine-educate through cash for training po. And then yun po, actually ito pong Risk Resiliency Program, yung na-mention ko po kanina, na ito po ay hindi lang DSWD, bawat ahensya ng ating pamahalaan ay may ambag sa Risk Resiliency Program. And si DSWD ay ito po yung Project Lawa at Binihi para to address the climate change na i-experience po natin. Ano po? Then yun po, for the guidance memo naman from last year, so nagbaba po ang ating Secretary Rex Gatchalian ng memo na ito po kasi for the background of everyone. Ang Risk Resiliency Program po kasi ay 2015 pa lamang po talagang ini-implement na siya sa ibang field offices ng DSWD. Pero dito po sa Bicol Region, dumating lamang po siya ay noong year 2022. So from RRPC DRR po siya before, para sa background lamang po, ay nagkaroon po ng recalibration last year na from RRPC DRR ay naging na po siyang Project Lawa at Binihi. Para po ito ay sa bilang mandato din ng DSWD na dapat tinutulungan natin yung mga vulnerableng komunidad na dapat walang nagugutom, walang mahirap, at nakakatulong rin sa kanila sa pag-usbong din po ng kanilang ekonomiya. So, yun po. So yun, ma'am, thank you so much po sa mga mahalagang impormasyon. Ayun, base nga sa mga nasabi ni ma'am, na yung mga, kumbaga, yung mga legal and yung mga batas o legal mandates po is napaka-importante para ma-make sure po na, kumbaga, yung programa is isa katuparan na epektibo at successful po sa tulong din naman ng mga different private and government agencies po So yun. Additional question lang. May mga ibang agency din po ba tayo na katuwang sa pagpapatupad ng Project Lawa at Binihi, like yung mga partnership po natin, other national government dun sa implementation po natin, at sino-sino po sila, ma'am?
So yun po, tama po yun, yun as I mentioned po kanina na hindi lamang po DSWD alone ang nag-i-implement ng ating Project Lawa at Binhi. Ngayon po, ang katuwang po natin sa implementasyon ng Project Lawa at Binhi dito sa Bicol Region, unang-una po ang Department of Agriculture. And ang Bureau of Fisheries, kasama rin po natin. At ang MDRRMO sa LGU level po, katuwang rin po natin sila on the disaster risk reduction or climate change adaptation part po. And ang ating World Food Program, even World Food Program po, kasi nung nag-pilot po from last year sa ibang field offices, sila po talaga yung naging partner na magkaroon din ng feasible study kasi yun po yung gusto ng ating Secretary Rex Gatchalian na talagang dapat ang mga programs and services po ng DSWD ay dapat mga scientific approach. Kumbaga, hindi na lang po basta dole out, hindi na lang basta after the payout. So, talagang tinuturuan na po natin ang ating mga kababayan, lalo na yung mga may hirap po nating kababayan na talagang, kumbaga, tumindig sa kanilang mga sariling paa na even wala si DSWD, ay kaya na po nilang makatindig sa sarili nilang mga paa through yung may mga available resources po doon sa komunidad. So, yun po ang ating mga partner agencies po, the Department of Agriculture, the Bureau of Fisheries, World Food Program, and the local government units po. Sa ano naman po, ma'am, halimbawa sa Department of Agriculture and dun sa Bureau of Fisheries, may binibigay po ba sila din dun sa ating mga partner beneficiaries during implementation? Or ano po yung mga augmentation na binibigay nila sa atin? So yun po, the Department of Agriculture through the Municipal Agriculture Offices po. So sila po yung nagpo-provide sa atin ng mga seedlings, farm inputs, even garden tools po na ipo-provide na rin. So may mga implementations po kami sa ibang LGUs na talagang sobrang pasasalamat rin po natin on behalf of our agency din po. Na talagang kumbaga hindi lang tayo solo or ang ahensya natin ang tumutulong para mapaganda po yung implementasyon, kundi yung mga partners natin. Like for example, si Department of Agriculture po through Municipal Agriculture Office, yun po, farm inputs like seedlings, yung mga garden tools na nabibigay din po sa atin. Then sa BIFAR naman po, sa Bureau of Fisheries, nakakatuwa po, and thank you so much po din. Gusto ko din po itong i-grab na opportunity para magpasalamat sa BIFAR kasi na-approve po din yung ating request na mabigyan yung mga kababayan po natin or partner beneficiaries ng fingerlings para doon naman sa Lawa. So talagang sobrang support at commitment ang nare-receive natin sa mga ahensya pong ito. So yung Lawa po pala natin na kino-construct is hindi lang siya for water reservation, no, ma'am? Pwede din siyang lagyan ng mga isda, no? Na kalaunan is pwede din nilang mapagkakitaan. Ano naman po yung halimbawa mga klase ng isda na binibigay po ng Bureau of Fisheries? Opo. Bale po doon sa ating tama po yun na ang Lawa not only para lang pandilig, not only para to sustain the project sites or the BD, kundi ito din po ang magsiserve as the habitat or yung magiging tirahan ng ating mga fingerlings, which is ito po ay bago naman po tayo ma-providean or mag-release ng fingerlings sa ating mga partner beneficiaries, ay magkakaroon din po pala ng assessment ang Bureau of Fisheries para makita po na talaga ba yung Lawa ay feasible or nakikitaan na mabubuhay yung mga fingerlings. So doon pa lang sa assessment na ginagawa ng ating Bureau of Fisheries na partner ay talagang may sustainability na agad. Kasi yun talaga ang ating goal naman sa Project Lawa at Binhi, na magkaroon ng sustainability na hindi lang matapos talaga sa payout po yung project po. Then for the mga isda naman po na possible na mabuhay doon sa Lawa is yung like tilapia, yun yung mga common po na kayang mabuhay. Pero depende po ito, kaya yun po, as I mentioned kanina, na kailangan talaga ma-assess muna po ng ating mga technical experts from the BIFAR if yung isda ba na yun ay mabubuhay doon sa Lawa. So, before ma-identify kung anong fingerlings, need muna po na ma-assess yung mga Lawa project sites. So, the most common naman po na species ng fingerlings ay tilapia. Tilapia. So, sumasama sila, ma'am, during site validation, Opo, yes po. Nakakatuwang rin po natin sa kanila. Nakakatuwang po natin sila during the site validation. So, ang nakakasama po natin is yung nasa municipal base na po na mga fisheries technical experts po.
Ayan, at least ma'am, super ganda naman po kasi talaga yung, kumbaga, interagency po siya. And yung mga project po na nagagawa is may nagmo-monitor po talaga. Ma'am, thank you so much po sa magandang mga impormasyon at ang dami po naming natutunan. Ayan, para naman po sa kaalaman ng ating mga viewers, ma'am, ano po yung mga layunin o objectives ng Project Lawa at Binhi? Ayun. So, ang layunin po nitong Project Lawa at Binhi, unang-una po dahil ito po ay under the Risk Resiliency Program, unang-una po is maturuan natin na maging matatag ang ating mga kababayan. At kasi dahil ito pong Lawa at Binhi ay hindi lang po yung as I mentioned kanina na hindi lang po ito basta lang sila magtatrabaho. Talagang tuturuan po natin sila na makapacitate at dahil kung baga sabi nga po itong climate change ay naandito na po talaga. So, bilang parte na lang po natin na tayong nakatira dito sa mundo ay talagang to mitigate and adapt with the climate change. So, ito po yung una niyan layunin na maging matatag, makapacitate po ang ating mga partner beneficiaries. And second naman po is magkaroon po ng sufficient na water at pagkain po ang ating mga kababayan. And lastly po is yung palakasin po yung pagtutulungan ng komunidad at LGU. So, yun po yung na-mention ko nga po kanina na hindi lamang po DSWD alone ang katuwang po natin dito sa Project Lawa at Binhi, kundi iba't ibang ahensya po. And especially po, sinasabi ko ito sa mga partner beneficiaries namin na talagang ang pinaka may malaking role po dito sa Project Lawa at Binhi ay ang ating mga partner beneficiaries. Kasi sa kanila po nakasalalay yung magiging resulta din ng itong Project Lawa at Binhi. At dapat magkaroon din talaga ng ownership ang ating mga partner beneficiaries para makitaan po natin na talagang sustainable yung ating Lawa at Binhi. Yun, ayun. Talagang isa ang Lawa at Binhi sa napaka-epektibong programa ng DSWD. Ano? Para naman po sa ating mga viewers, sana po ay makiisa din tayo dun sa mga pagpapatupad sa ating community ng mga ganitong klaseng programa. Ano? Para naman po ma'am sa proyekto, ano-ano naman po yung mga modality na ginagamit ng ahensya sa Lawa at Binhi? Ayun po, sa modality naman po ng Project Lawa at Binhi ay may dalawa po ito na modality. Unang-una po yung cash for training. So bali po napakaganda nito at even ang aming mga partner beneficiaries and LGUs ay natutuwa kasi hindi na lang siya common na cash for work lang, na magtatrabaho lang, sasahuran lang tapos na. Ito po ay mayroon na din po tayong cash for training. So, isa po itong modality na talagang intervention na ginagawa po natin ng ating ahensya na kumbaga to capacitate, ma-educate din po sila and even ang ating mga nagiging resource person from the MDRRMO and Municipal Agriculture Office na natutuwa dahil meron tayong ganitong modality. Ano po na nagagamit rin nila bilang part din po nila ng kanilang IEC. Katulad na lamang po sa MDRRMO part na nadidiscuss nila kung ano na ba yung mga kalagayan in terms of or status ng kanilang mga hazard sa kanilang area. So, yun po yung mga sample ng ating, or yun po yung mga nagiging intervention din galing sa LGU. So, yun po, ang dalawang modality po ng ating Project Lawa at Binhi ay cash for training at cash for work po. Ayun, kagandahan din naman po nung cash for training and for work. Ano ma'am, at least hindi lang sila basta-basta nabibigyan ng trabaho or pangkabuhayan or something like that. Mas natututo po sila or nalalaman nila kung ano po yung mga dapat gawin. At hindi lang siya basta-basta po ano. Kasi kumbaga dun sa training ma'am or yung sa cash for work, for training and work is hindi siya pang short term, ano po, kumbaga pang long term din po. So yun po, talagang isa yung Project Lawa at Binhi sa mga programa ng DSWD na napaka-epektibo dahil sa mga modality na ginagamit dito. So yun, maraming salamat po Ms. Sheena. Para sa ating viewers, i-comment nyo ang inyong mga katanungan at maya-maya po ay sasagutin ng ating panauhin ang ilan sa mga katanungan sa pagbabalik ng DSWD 5. Sa isang maliit na binhi, nagmumula
ang isang matayog na punong kahoy. Sa mga simpleng hakbang, nagmumula ang dakilang pagbabago. Ganitong klaseng inspirasyon ang dala ng proyektong Lawa at Binhi sa libo-libong Bicolano. Sa likod ng proyektong Lawa at Binhi ng DSWD, nakita ng mga Bicolano na kahit sa harap ng mga hamon, may liwanag na nagbumula sa pagkakaisa at pagkilos. Ang proyektong ito ay naglalayong hindi lamang magbigay ng sagot sa kakulangan ng pagkain at tubig, kundi lumikha ng mas matibay na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. Ang Lawa at Binhi, o local adaptation to water access and breaking insufficiency through nutritious harvest for the impoverished, ay nagbigay ng oportunidad sa halos 4,772 beneficiaries mula sa mga probinsya ng Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ilalim ng Cash for Training and Work Program, tumanggap ang bawat isa ng 7,900 pesos. Isang suporta na nagbigay daan para sa bagong simula. Malaking naidagdag sa amin. Yung kinita namin doon sa trabaho na yung 20 days na yun. Malaking tulong sa aming pamilya para mabawasan yung gastos, makadagdag sa panggastos sa pangangailangan ng pamilya namin. Dahil sa Cash for Work ng DSWD, isa kami sa napili na bigyan ng project ng Lawa at Binhi. Tapos ito, ang naging trabaho namin, yung gumawa ng lawa. At the same time, ay ginawa namin ng fish pond. Nagkayaw na po kami ng gulay, dahil na kami mabakal sa palengke. Nagkakasupply naman kami sa ibang mga tindahan. Dito sa amin sa Barangay Asuncion, talagang maraming bata na mga malnourished. Magandang na nakapasok ang Lawa at Binhi dito sa amin dahil yung mga gulay ay binibigay namin sa kanila pang suporta sa mga bata. Nakabili po kami ng bigas para sa pamilya, tsaka pinansyal din para sa pag-aaral ng mga anak. Tinuruan po kami kung paano magtanim, kung paano mag-alaga ng tanim na namin. Itong programa ng Lawa at Binhi, isa itong magandang exercise para dito sa atin kasi napakaganda nito at hindi lang dole out ang bigay ng pera. Ito ay sustainable na pagkakakitaan ng tao. Ang Lawa ay nagdala ng tubig sa mga lupang dating tigang. Sa kabuuan, 38 water facilities ang naitayo, kabilang ang 12 small farm reservoir at 26 na mga balon na may kapasidad na higit 72,605 cubic meters ng tubig. Kasabay nito, ang Binhi ay nagbigay buhay sa 145 community gardening sites na may lawak na 105,116 square meters. Ito pong lugar nito, ito pong tinatawag namin na Idealand. So, 5 years siya na hindi siya na mas malaking bagay po na itong lawa po namin kasi yung lahat dito na gauma, doon po kinukuha yung tubig. Tapos yung sa garden din po namin, doon po kami kinukuha ng tubig. Pwede siyang igiban, pang-dilik din dyan kasi presko po yung tubig na gumagaling sa puso. Nakapagbigay kami ng mga gulay doon sa daycare, may daycare kami at yung daycare na yon is katunayan ngayong araw nagpipiding sila. Sa bawat balon na hinukay at sa bawat binhing itinanim, isang kwento ng pag-asa at pagkakaisa ang nabuo. Ang mga kamay na nagtulungan ang nagdala ng bagong sigla sa lupa. Ang binta namin dito pag naghahati-hati na kami, nakakatulong din ito, nakakabili sila kung anong mga school supplies na sa mga bata. Pagka halimbawa masama ang panahon, ang hirap ng ulam, kung hindi makakapagpadagat, wala kang mabibiling isda. Yung gulay naman, napakamahal. Pero pag nitong nagkaroon kami ng proyektong ito, meron na kaming mapagkukunan na nandito pa lang. Noong Agosto, ipinagdiwang ng komunidad ang ani na umabot sa 20,324 kilo ng gulay. Ang mga aning ito
ay nagbigay ng pagkain para sa 4,773 na pamilya at nakapagbigay din ng kita sa pamamagitan ng pagbebenta sa mga lokal na pamilihan at sa Kadiwa Market Event. Nagde-deliver po sila sa mga gulayan, sa mga tindahan po, sa palengke, tapos po sa mga yung bahay-bahay pag may nag-order. Ang proyektong ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan. Itinataguyod nito ang pangmatagalang seguridad sa pagkain at tubig sa harap ng banta ng pagbabago ng klima. Sa suporta ng mga LGU at ng komunidad, sinisigurado ng Lawa at Binhi na ang bawat taniman at imbakan ng tubig ay tatagal para sa mga susunod na henerasyon. Alam nyo, dito sa ating lugar ay bagyuhin, no? So may mga panahon na wala tayong makuha na ng pangulam. Another source na rin po of income kasi pag walang naglalaot, siyempre obligado na bibili sila ng mga taga-tabang na isda. Sa totoo lang po, pag bumabagyo, napakalaking epekto. Ang hirap kung saan kami, lalo pag malalakas na bagyo yan, wala kaming mapagkunan. Pero nung may Lawa at Binhi, hindi na kami masyadong problema kasi, bagyo, walang ulam, punta na tayo ng garden, maglilinis tayo, tapos kung ano yung pwedeng anihin doon, kukunin natin, hati-hatiin. Ganun po yung nagiging system. Kung ang isang maliit na binhi ay kayang magpatubo ng punong nagbibigay lilim, anong higit pa ang kayang likhain ng isang komunidad na nagtutulungan? Masasabi ko po na sufficient na kami kasi napakalaking pagbabago dun sa pamumuhay ng mga miyembro, marami dun sa aming community, even dan yung sa mga nearest barangay na nagtatanong na sa amin kasi gusto na nila na sabi, paano kami magkaroon yan? Pwede ba kaming sumali sa grupo ninyo para magkaroon ng makasali kami sa ganyan kasi nakikita nga nila na yung grupo buo at bukod pa doon nakakatulong kami doon sa community. Dati top notcher kami sa malnourished na mga bata dito sa Bilog na Catanduanes. Ngayon po yung pagpasok ng Lawa at Binhi, dati pakatlo na lang kami. Tapos unti-unti pampito, medyo nabawasan yung mga malnourished. Kumbaga lahat kami involved. Ito yung layunin itong proyekto nito. So ang naging sa amin, kailangan pangalagaan din namin kasi isa kami sa nabibigyan ng benepisyo ng proyektong ito. Bigyan natin ng halaga yung pagbibigay ng atensyon ng gobyerno sa atin para hindi sila magsawa na tayo magsasaka ay matulungan na makaahon din sa ganitong buhay. Maganda po yung naitutulong, maganda yung balik. Hindi lang para sa amin, kundi para sa gobyerno. Hindi na kami magiging palaasa sa gobyerno kasi mayroon na kaming pinagkukuhanan. Ang taos-puso naming pasasalamat sa DSWD dahil isa kami sa napili na ang bayan ng Higmoto ay maging beneficiary. Ako po ay lubos pong nagpapasalamat sa namumuno ng DSWD at yung sa Lawa at Binhi dahil malaki pong tulong nila sa amin katulad sa aming mga mahirap, mga magsasaka, yung mga mangingisda. Napakalaking bagay po nang naibigay sa amin ng Lawa at Binhi. Maraming salamat at tayo nagkaisa para at nagkabuklod-buklod para sa isang proyektong maganda ng DSWD. Tunay na makapangyarihan ang pagkakaisa sa proyektong Lawa at Binhi na patunayan ng mga Bicolano na kahit maliit ang simula, may kakayahang makamit ang malaking tagumpay. Sa patuloy na suporta ng DSWD at ng komunidad, tiyak na maaabot natin ang isang masagana, matatag at maliwanag na bagong Pilipinas. Maraming salamat, DSWD! DSWD
At nagbabalik ang DSWD 5. Bago tayo dumako sa ating next part ng ating talakayan, muli mamamahagi kami ng 100 peso load o GCash sa dalawang maswerteng viewers na makapagbibigay ng tamang sagot sa ating question of the day. Ang ating question of the day po, sa papaanong paraan nakakatulong ang Project Lawa at Binhi sa ating komunidad. Ulitin ko po, sa papaanong paraan nakakatulong ang Project Lawa at Binhi sa ating komunidad. I-comment lamang ang inyong kasagutan sa ating Facebook comment section at baka kayo na ang manalo sa ating question of the day. Ayan, balik tayo, Sir Carl, sa ating talakayan. Ayan, Miss Sheena, maaari niyo po bang ipaliwanag yung mga rasyonales sa pagpapatupad po ng programa? Ayun siya. So, thank you po doon. Bali po doon sa ating rasyonale. Ito pong Lawa at Binhi ay unang-una po, syempre alam natin na baka magtanong ang ating mga manonood na paano nyo ba ina-identify ang mga target area. So, yun po unang-una po is ito pong Lawa at Binhi ay flagship program ng ating ahensya para po doon to address or to mitigate po yung epekto ng El Nino at La Nina. So, yun po ang una. Then second naman po, doon sa targeting po ay nakabase po tayo sa DOST Pag-asa Outlook. So, since ito po ay dapat scientific approach, as bilang direktiba po sa atin ng ating secretary, ay talagang kailangan or ang data ng DOST Pag-asa Outlook ay talagang basihan kung ano po ba yung mga provinces, ano po ba yung mga munisipyo na naaapektuhan at maaapektuhan pa ng El Nino at La Nina. So isa po yun sa binasehan doon sa pag-target ng areas po. Then ito pong Lawa at Binhi ay nakatuon din po ito sa pagtugon sa kahinaan ng ekonomiya. So dahil ito po ay may modality nga po na cash for work and cash for training. So sa pamamagitan po nito, kumbaga nakakatulong po tayo ng kahit papaano mapausbong natin yung ekonomiya ng ating mga affected na mga komunidad po. And next naman po is maprioridad po ang mga sustainable proyekto. So na-mention ko nga po kanina na itong Project Lawa at Binhi ay hindi lang basta-basta po. Inuulit ko nga rin po ito even sa mga LGUs and sa ating mga partner beneficiaries na hindi lang po ito basta-basta dole out na lamang po na after the payout wala na. So nagkakaroon po talaga tayo ng monitoring at pumupunta po tayo doon sa mga ating project sites na tinitingnan po natin kung talaga po bang nasusustain nila. So dahil din po ito sa mga katuwang po natin ay nakikita naman po namin na talagang inaalagaan po nila at talagang inuun po talaga nila yung Project Lawa at Binhi. And next naman po is yung may mga pinakamataas at patas na paggamit ng limitadong mapagkukunan po. So bale, ang atong Project Lawa at Binhi, kung mapapansin nyo po, talagang may involved na lupa. So, yung mga lupa naman po na ginagamit natin dito ay yung mga halos idle lands nga po. So, talagang natutuwa po yung ibang landowner rin na parang, kumbaga sabi nila, mas okay po yan, pabor po kami na ipagamit muna po namin ang lupa kasi sayang naman, imbis mapakinabangan ng ating mga partner beneficiaries, imbis maging source of livelihood pa. So, talagang napakilaking tulong. Even yung mga landowner, minsan nagbibigay na rin ng technical assistance. Kasi especially lalo na yung mga landowners ay halos mga farmer, mga magsasaka rin naman po. So talagang ito yung dama nila talagang kumbaga naroon din yung pagkakaisa within the community na magtulungan sila para mas mapaunlad nila yung estado ng kanilang pamumuhay. So iba-iba talaga yung tinatahak ng programa, no. Lagi tayo doon sa ikakakabuti ng ating mga partner beneficiaries. Ma'am, ano naman po yung mga parameters po ng implementation po ng program? At sa Bicol Region po, ma'am, ano naman po yung mga lugar na target po natin? So, sige po, unahin ko muna yung mga target areas po natin dito sa Bicol Region. Dito po sa Bicol, province-wide na po tayo. So, lahat na po ng probinsya ng ating Bicol Region ay meron na pong Project Lawa at Binhi or nag-i-implement na po. So, bale, for the Albay po, meron po tayong Daraga, Legazpi City, Libon, Ligao City, Tabaco City, and for the Camarines Norte naman po ay meron po tayong Daet, Labo, Mercedes, Paracale, Jose Panganiban. And for Camarines Sur naman po, meron po tayong Buhi, Calabanga, Libmanan, Naga City, Tinambak, at Tinambak for Camarines Sur. Then for Catanduanes naman po, meron po tayong Bagamanok,
Caramoran, Gigmoto, Pandan at Viga po. And for Masbate naman po, Claveria, Milagros, Mobo, Monreal, PUV Corpus, San Fernando at San Jacinto po. And for Sorsogon naman po, meron po tayong Kasiguran, Castilla, Donsol, Pilar at Santa Magdalena po. So yun po yung kasalukuyang ngayong taon po ay nag-i-implement ng Project Lawa at Binhi. So total of 33 LGUs po yung ating nag-i-implement ngayong 2025 po. So talagang kumbaga lumalawak na rin po ang Project Lawa at Binhi dahil ito din po siguro ay dahil maganda ang resulta kasi from last year po na 3 probinsya lang yung nag-pilot ng Lawa at Binhi, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. Ngayon po ay naging province-wide na po siya. So siguro yun din po yung naging basehan para dagdagan din po yung pondo ng para sa palawak pamaman. Yes po, para madami din po makinabang ng Project Lawa at Binhi. And total of 8,900 partner beneficiaries po ang meron tayo. So medyo from 4.7 na target from 2024, 8.9 na po siya. So bali dumoble yung naging partner, yung magiging partner beneficiaries po natin this time po. So yun po yung sa target areas naman po. Then for the parameters po ng ating implementation, unang-una po yung baka may magtanong or may mag-comment po dyan sa ating live na magkano kaya yung sasahurin ng ating mga partner beneficiaries. Yes, so talagang ito po ay base to explain din po and kasi ay ito pong Project Lawa at Binhi ay approved from last year kaya baka magkaroon ng comparison. So this 2025 po ang sahod pa rin po ng ating partner beneficiaries ay 395. Okay. Per day po siya, ma'am. Per day po siya. And baka po may mag-question din na, ma'am, bakit 395? Ang first tranche na ng DOLE na approved na po last April ay 450 na. So baka mag-question sila and magka-compare. So ito po kasing budget ng Project Lawa at Binhi ay approved from last year. Kaya yung minimum regional wage rate na na-approve ay 395 pa rin po. So yun po yung per day po nila na makukuha. Po? Sa ilang araw po, ma'am, sila magtatrabaho? Kasabay na po yung dalawang modality. Bali, total of 20 days po, sir, na including the cash for training kasi bali, total of cash for training kasi na magaganap is 5 days. Then, the cash for work will magpo-prolong po siya na until 15 days na cash for work. So, total of 20 days po. Ayun po. Then for the payment modality naman po. So tayo po from the SWD region mismo ang bababa sa ating mga munisipyo para mag-conduct po ng payout. Para din hindi na sila mahirapan na pumunta pa kung saan. Tayo po ang bababa sa munisipyo para mag-payout sa mga partner beneficiaries po natin. Then, for the characteristics of labor naman po, dapat po ay at least 18 years old and above. So, bawal po sa amin yung minor kasi baka po ma-dole tayo at child labor. So, dapat 18 years old and above. And talagang fit to work po. So, kahit ito po ay, since ito po ay cash for work, pa rin po tayo, after the safety pa rin po tayo ng mga partner beneficiaries, lalong-lalo na po na kung mapapansin po natin na talagang sobrang init. Kung hindi naman sobrang init, biglang uulan. So kahit during the cash for work, talagang medyo masasakripisyo rin yung health ng ating mga kababayan. So paulit-ulit rin po namin sinasabi na talagang dapat ay kailangan ay yung talagang na-assess rin yung mga kanilang health na talagang kaya pa po magtrabaho. Yes, ma'am. Po? Yes po. Bali, ma'am, nabanggit nyo rin na 18 years old and dapat fit to work. Meron pa po bang mayroon pa po bang ibang qualified or qualification? Yes po. Dapat po. Oo, regarding naman po doon sa ating qualifications para mas malinaw din po, unang-una po talaga na target beneficiaries ng ating Lawa at Binhi ay unang-una yung mga magsasaka po. Kasi ito pong mga sektor na to, like for example, mga magsasaka, mangingisda, katutubo, sila po yung talagang unang-unang sektor na naapektuhan ng pagbabago ng klima. Even na itong sobrang init at sobrang ulan din, sila po yung talagang, kumbaga, na naman po natin, napapansin na kahit sa mga national news, di ba? Sa mga naririnig at napapanood po natin, sila po yung sobrang naapektuhan, millions of damages once kapag natatamaan po ng mga disaster or kung anong mga hazard din ang meron sa kanila. So, ito po yung pinapa-priority sa atin ng ating secretary na sila ang mabigyan ng tulong sa pamamagitan ng Project Lawa at Binhi. Then, unang-una, sa ibang sektor naman po,
priority po sa atin yung mga person with disabilities. Ano po? So not necessarily po na talagang yung mismong PWD, pwede po natin ma-enjoy dito sa program yung may miyembro ng pamilya na may PWD. Sa isang household is may isang miyembro na PWD. So yung kapamilya niya is pwede natin o priority natin na maisali doon sa programa. Yes po, priority po natin sila. Ano po kasi ito po yung mga talagang vulnerable sectors na kailangan ng tulong po. So next naman po, mga kababaihan, kasama rin po sa priority po natin na maging beneficiaryo ng Project Lawa at Binhi. Next naman po, yung mga senior citizen. So, wala tayong discrimination kung ano man edad mo, basta kaya mo pa magtrabaho, pwede ka po sa Project Lawa at Binhi. Opo, kasi merong mga senior citizen na talagang malalakas pa po. So, isa sila sa mga prioridad natin dito sa Project Lawa. Lalo na yung mga farmers natin, di ba? Kahit mga above 60 years old na is nagtatanim pa din. Yun yung mga masisipag po yun. Yun yung mga senior citizens talaga na fit to work pa para sa programang ito. Po, opo. Basta yun, after the safety pa rin po tayo na kahit anong edad, basta fit to work, pwede po sa Project Lawa at Binhi. Ano po? Then, even po ang ating mga kapatid sa LGBTQIA+, talagang open po na sumali sa Project Lawa at Binhi. So, nakakatuwa kasi during Catch for Training na ginawa namin sa Masbate, sila yung mga active during Catch for Training. Talagang bawat bato ng question, sagot agad. So, napakasaya. Ang saya na sa isang venue kami, yung mga sektor na andon. So, iba't ibang level ng participation ang nare-receive namin. So, maganda na ito yung mga partner or pina-priority natin sa Project Lawa. At least meron tayong inclusivity. Yes, opo. Which is yun naman yung pinopromote ng ating Lawa at Binhi or risk residency program po. Tsaka different at least yung feedback ba? Yes. Yung iba't iba yung nare-receive nating feedback. Yes po, opo. Additional question lang, ma'am. Dun sa pagpili natin ng mga lugar o ng mga areas, paano natin sila pina-priority? Halimbawa, dito sa probinsyang ito, itong mga munisipyo na ito ang bibigyan natin o yung mga recipient ng programa. Paano po natin pinipili yun? Yes po. Opo, yung sa pag-identify po ng ating mga target municipalities, unang-una po, ang naging basihan is yung data climate outlook ng UST Pag-asa. So, scientific approach pa rin po. So, may data tayo na binabasehan na ano ba yung mga munisipyo na dapat ma-priority na natin in terms of Project Lawa at Binhi rin po. Then, second po is yung top 5 listahan natin ng mga municipalities with high poverty incidence pa rin po. So, talagang pinaka-priority pa rin po natin yung mga munisipyo na matataas pa po or talagang matataas pa yung mga in terms sa kahirapan na nakaka-experience po. So, yun po yung need natin na talagang matulungan dito sa Project Lawa. At least sir, meron pa rin basehan ang lahat. Ay, maraming salamat po sa ating viewers na nagpadala ng kanilang mga katanungan ukol sa mga programa. Ayan po, para sa unang tanong po, Ma'am Sheena, saan po mapupunta ang mga naani ng mga beneficiary pagkatapos ng implementation? Ayun, so magandang question po yun. So, yung mga na-harvest po ng ating partner beneficiaries, unang-una naman pong purpose nun is for their own consumption naman po talaga. Pero may mga feedback po kami na nare-receive from our partner beneficiaries na nagiging parte na rin po ito ng kanilang livelihood. So, na-market out na rin po nila. Na ibibenta na po nila sa market and sa mga kapitbahay din po na ibibenta na rin po nila. And may iba rin naman po, lalong-lalo na po yung mga natatap natin din ng mga farmer associations, pero considering na talagang sila pa rin yung nasa poorest of the poor, ay naisasali na rin po nila sa mga competition. Like for example po, sa isang site namin sa Viga Catanduanes na nanalo po sila from last year ng 50,000. Wow. Dahil sila po ang napili na barangay gulayan ng kanilang, yung contest po ay organized ng Provincial Agriculture. So, ganoong mga nagiging resulta
ng Project Lawa at Binhi na hindi lang own consumption, kundi nagiging resulta na ma-market out, so livelihood nila, even sa mga participations nila bilang grupo at sa komunidad nila, nare-recognize yung ginagawa nilang Project Lawa at Binhi. So, yung ano naman po is, ang yung harvest ay unang-una pwede sa kanila, pwedeng own consumption nila, pwede nilang ibenta, at yung iba naman po ginagawa nga minsan na community pantry. So, yung mga kapitbahay nila na wala pong mapagpunan ng pagkain, lalong-lalo na po yung walang-wala talaga na may hirap na mga kapitbahay nila, na binibigyan po nila ng harvest po ng kanilang lawan. Sa experience lang din natin during last year implementation, parang may isa ding munisipyo sa Catanduanes na dung may number of mga childhood na malnourished, no? Yun yung kumbaga na priority nila na bigyan ng mga ani nila. Yun, oo, tama sir. Tama si Sir Cal kasi kasama din po namin si Sir Cal during the implementation. So talagang napakagandang naibalita yun sa amin na dati daw po ay if I'm not mistaken po, dati rank 13 ang Asuncion Viga Catanduanes sa malnutrition. Pero nung pumasok yung Project Lawa at Binhi ay pang-7 na lamang po siya. So sa amin po bilang mga implementors rin ng Lawa at Binhi, napakalaking malaking kumbaga yung bunga ng aming binababang proyekto sa kanila ay talagang napapakinabangan. So kahit pa paano ay bumaano na sila sa rank noong sa malnutrition dahil yung mga harvest daw po nila ay ginagawang feeding sa mga bata doon sa kanilang barangay. Diyan pa lang mama, parang patunay yan na talagang merong magandang epekto yung programa. Yes. Para naman po ma'am sa ikalawang katanungan mula sa ating live viewers, ano po ang mga kakailanganing mga dokumento ng mga beneficiary po sa araw ng payout po nila? Ayun, so magandang tanong po yun kasi napaka-importante din ang araw ng payout. So, paulit-ulit rin po namin itong mini-mention sa aming mga orientations with the partner beneficiaries na ang una-una po namin na requirements during the payout ay ang napakahalagang valid ID, government valid ID na dapat hindi expired. So, isa po yun sa mga documentary requirements na kailangan din po. And next naman po yung phased form na tinatawag. So, yung ating mga partner beneficiaries ay familiar naman po dito sa isang dokumentong ito na kailangan na dapat ma-accomplish kasi dito po sa phase nakikita natin yung kanilang profile and even yung mga tulong din na binibigay ng ating ahensya na ano na ba yung mga na-receive nila. So isa rin po yun sa dokumento na kailangan po natin. And yung importante din na daily time record kasi para rin lang naman silang mga empleyado po ng gobyerno na dapat kailangan na may time in, time out, na pumapasok at nagtatrabaho po talaga sila during the cash for work and also the photo documentations po. So yun po yung dapat dala nila during the payout. And yung other documents naman po na attach ay ang ating MSWDO na po ang katuwang nila para ma-accomplish yung ibang documentary requirements po. Pwede, ma'am, paulit po nung tatlong Bali ID. Opo, valid ID. Valid ID. Yung phased form po. Phased form. Na ipoprovide po yan ng MSWDO. And yung DTR or daily time record. And yung photo documentation. Photo documentation. So yun po. Ayan. At para naman sa ating question of the day na sa papaanong paraan nakakatulong ang Project Lawa at Binhi sa komunidad. Ayan, abangan na lamang ang message mula sa aming team kung paano makukuha ang lucky winner ang kanyang premyo. Ayan. Ayun, at dyan nagtatapos ang ating talakayan ukol sa Project Lawa at Binhi. So Miss Sheena, baka po meron kayong final message o mga paalala po para sa ating mga live viewers? Ayun. So, unang-una po, maraming salamat sa ating imbitasyon po dito. And sa inyo po, mga nakikinig sa atin, lalo-lalo na ang ating mga partners and even ating mga partner beneficiaries na hopefully talagang magawa or kumbaga
alagaan. Ang inaano ko lang din naman dito sa Project Lawa at Binhi, unang-una sa partner beneficiaries, talagang magkaroon ng ownership talaga po ng Project Lawa at Binhi kasi sila po ang makikinabang dito. Wala po kami ni kahit katiting na makukuha or harvest sa kanila. Dahil ang purpose po ng Project Lawa at Binhi ay matulungan sila and mabawasan din yung mga naaapektuhan na individuals kapag mayroong mga disaster na pumapasok sa ating komunidad. So, yun lamang po. Maraming salamat po sa imbitasyon at Diyos mabalos po. Ayun, maraming salamat din po Ma'am Sheena dahil pinaunlakan nyo kami sa aming imbitasyon at upang maging panauhin dito sa aming programa. Ayan, maraming salamat po Ma'am Sheena. Para naman po sa ating mga viewers, huwag po ninyong kalimutan na i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook. Hanapin po ang aming page na DSWD Field Office 5/Bicol Region. Para naman po sa Twitter, Instagram, TikTok at YouTube, i-search nyo lamang po ang username na @DSWDFO5. And abangan ang mga susunod pang programa ng DSWD5 sa ating official Facebook page. Tuloy-tuloy ang ating serbisyo at pagbibigay ng kaalaman para sa bawat pamilyang Pilipino. Muli, kami ang inyong host na sina Joycey Fajardo at Carl James Cabarles. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DSWD Bicol Social Marketing Unit sa pangunguna ng ating Regional Information Officer, Ms. Mary Giselle B. Mesa, at sa pamumuno ng ating Regional Director, Norman S. Lario. Hanggang sa muli nating kwentuhan dito sa programang naglilingkod na may extra love at extra care. Ginagawa ang lahat mula sa puso. Ito ang DSWD 5.